Okay, so sa video na to, explain ko sa inyo paano kapag ang vertices at foci ay wala sa center. Hanapin natin yung standard equation ng hyperbola. So madali lang to. Vertices, negative 2, negative 3, negative 2, and 5. Foci, negative 2, 7 to and then negative 2, negative 5. So ang gagawin nyo, ipa-plot nyo yan, vertex muna. Negative 2, negative 3. Ito. And then negative 2, 5. So 1, 2, 3, 4, 5. So ayan yung vertex and then another vertex. And then foci, negative 2, positive 7. So dagdagan na natin ito ng dalawa. And negative 2, negative 5. So 1, 2, 3, negative 4, negative 5. So ito. Ayan. So kapag ayan, na-plot nyo na, i-connect nyo sila. Kasi yun yung transverse axis. Okay? Wait lang, ayaw mo-connect. Basta yan. Ayan. Ngayon, ano ibig sabihin nun? Ang ibig nyo lang nun sabihin, ang parabola natin ay nakaganyan ng transverse axis. Ibig sabihin, ang kakalabasan nun, y yung positive, negative yung x squared, and then sa ilalim ni y yung a squared, sa ilalim ni x yung b squared. Okay, ganun yung kakalabasan ng sagot natin. Basta y yung positive. So, barin ko muna yan, and yan. Ngayon, tandaan nyo, kailangan natin hanapin ang center. Tandaan nyo, ang center ay gitna ng vertex. Okay? Yung gitna ng vertex. Ito yung vertex, gitna na. So, para natin mahanap ang gitna na, simply, midpoint formula. Midpoint is equal to x sub 1 plus x sub 2 over 2, comma, y sub 1 plus y sub 2 over 2. So, x sub 1 ito, y sub 1 ito, x sub 2 ito, y sub 2 ito. Pero kahit magkabaliktad, okay lang. So, palit natin yung dito. X sub 1 is negative 2. Ito. Plus x sub 2. Ito, negative 2. Magiging, yan. Y sub 1, ito, negative 3. Plus y sub 2, ito, 5. So, ito, negative 2 minus 2, negative 4. Okay, and the negative 3 plus 5 is positive 2. Negative 4 divide negative 2, negative 4 divide 2 is negative 2. 2 divide 2 is 1. So in short, ang midpoint natin is nasa negative 2, 1. Okay, at yung midpoint is also the center. Kasi nga, ang gitna ng vertex ay yung center. At kung ang midpoint ay negative 2, 1, ito, ibig sabihin, ayan yung center. So, imbis na midpoint, center na itawag natin. So, ayan, negative 2, 1. May center na tayo. Ngayon, ang next natin hanapin is A and B. Okay? Ngayon, tandaan nyo, ang A, yung distansya between the center and the vertex. So, kung ang center natin is ito, negative 2, 1, ang vertex natin ito, o kaya ito, bilangin lang natin yung distansya nila. So, ito, 1, 2, 3, 4. 4 units. Okay? So, A is equal to 4. Ngayon, ano yung B? Ay, hindi. Buburin ko to gagawin ko center kasi para hindi kayo nalilito. Ano yung B? Paano natin mahanap yung B? So, mamaya na. Hanapin muna natin yung C. Ngayon, ano nga ba yung C? C yung distansya mula center hanggang focus. So, ito yung center, ito yung focus. Bibilangin lang natin. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, C is equal to 6. Okay? So, ang A ay center to vertex. Ang C, center to focus. So, yun. So, mahanap natin yung B. Paano? Ito yung formula. C squared is equal to A squared plus B squared. Ito yung hinahanap natin. So, in short, need natin i-transpose tong A sa kabila. So, magiging B squared is equal to C squared minus A squared. C is equal to 6, so C squared minus A is equal to 4, so 4 squared. 6 squared is 36. 4 squared is 16. 36 minus 16 is 20. So B squared is equal to 20.
Yun yung hinahanap natin. A and B. Okay, so yun na, tapos na. Okay, now, ano yung sinabi ko kanina? Dahil nakaganto ang hyperbola natin, y ay positive, negative yung x. Kasama ni y si A, kasama ni x si B. Kasi nga, A ay laging positive. Kasama siya kung sino yung positive. And then equals to 1. Okay. Now, center unahin natin. Center, negative 2, 1. Babalik tayo negative 2, 1. So, negative 2, 1. Negative 2 yung H, 1 yung K. So, palit niya dito. So, X minus H. H is negative 2. So, magiging minus 2. Pag minus 2, magiging plus 2 na. And then, K is 1. So, Y minus K, edi Y minus 1. Ayun. So, barin ko na. A and B na lang. A is equal to 4. B squared is equal to 20. So, A is equal to 4. B squared, 20 na mismo. No need to square. And then, 4 squared is equal to 16. And yun. Tapos. And yun na yung equation natin. Okay? So, gets. Madali lang. Ganun lang kasimple kapag wala sa origin ng center. Tama. So, yun. Need nyo lang gamitin yung midpoint formula. The rest as is a normal na step. So, yun. Ganun lang kasimple. Sa next beat, iba pang given tungkol sa hyperbola. So, again, yun lang. Salamat.